Secretary Martin Andrade ng PCOO. Magandang umaga, Rocky. Good morning, Secretary Martin. Ngayong araw po ibabahagi rin namin sa inyo ang kwento ng mga Pilipino sa ibang panig ng mundo na nauna na pong nabakunahan laban sa coronavirus. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Ignacio ng PCOO. Makibahagi sa usapan, maging maalam dahil kapag tayo'y sama-sama at laging handa, kaya natin ito. Ito po ang public briefing, #LagingHandaPH. Pasadaan na natin ang mga balita. Sinuportahan ng Overseas Filipino Workers o OFW ang Senate Bill number 1949 na inihain ni Senate Committee Chair on Health and Demography, Senador Bongo, na naglalayong maitatag ang Department of Overseas Filipinos. Panoorin po natin ito. Kapit-bisig ang mga overseas Filipino workers mula Asia, Europe, Middle East, North America para ipakita ang kanilang suporta sa kampanya ng grupong United Filipino Global na maitaas ang kamalayan ng mga OFW sa kahalagahan ng isinusulong na Senate Bill number 1949. Ito ang panukalang batas na naglalayong maitatag ang Department of Overseas Filipinos. Imbitado sa online forum ang pangunahing may akda ng panukalang batas na si Senador Bongo. Profile will be primarily responsible for protecting the rights and promoting the welfare of overseas Filipinos. Layunin po namin na maramdaman ninyo ang malasakit ng inyong gobyerno nasaan man kayo sa mundo. Napaka-unfair naman po para sa mga OFWs natin na ibig ko sabihin 10% nga kayo ng population, wala kayong sariling departamento. Dito, pinaliwanag ni Senador Go ang dinanas ng mga OFW noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, kung saan-saan o kani-kanino na lang sila humihingi ng tulong dahil walang nakatutulong na iisang kagawaran na magtitimon sa aksyon ng gobyerno para sa kanilang kapakanan. Kapag usapang overseas Filipino, isang boses lang po dapat natin pakinggan at magpapagitna po ng lahat. Napakahirap po nung nangyari na pasa natin. Meron tayong department na isang cabinet level secretary who will lead an organization structured to work together as one team to protect the rights and advance the interests and welfare of our fellow Filipinos abroad. December 14 noong nakaraang taon nang ihain ni Go ang panukalang batas na agad namang sinertipikahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang urgent at kabilang ito sa mga prioridad na maisabatas ngayong 2021. Inaasahang sa pagbabalik sesyon ng Senado sa Lunes, January 18, matatalakay na ito sa Senado at may kalendaryo na ang mga pagdinig. Samantala, Senator Bongo na mahagi ng mga bisikleta sa mga miyembro ng Go Bike Project sa Bugalyon, Pangasinan. Sila ay mga kabataang pumapadyak ng bike upang makapaghatid ng tulong medikal. Alamin ang detalye sa report na ito. Bisikleta ang pangunahing gamit ng mga kabataang ito sa Bugalyon, Pangasinan sa pagresponde sa medikal na pangangailangan ng kanilang mga kababayan. Sila ay mga miyembro ng Go Bike Project na naitatag noong Marso ng 2019. Pawang mga kabataan na sumailalim sa pagsasanay ng Philippine Red Cross at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Bugalyon. Kaya nilang magbigay ng basic healthcare services tulad ng pagsusuri ng blood pressure, first aid at blood sugar testing. Dati, ilang cargo mountain bike na may dala ng mga first aid kit at medical supply ang gamit nila habang nag-iikot sa kanilang bayan. Nitong pandemic, malaki ang naitulong ng grupo ng mga kabataan sa mga healthcare frontliners dahil sa kanilang inilunsad na Ronda Kalusugan Program. Mga nakatatanda, mga may sakit at mga buntis ang kanilang prioridad na mapuntahan. Kaya naman, nang makita ni Senador Bongo ang kanilang pangangailangan, hindi na nagdalawang isip ang senador na hatiran sila ng mga bike na magagamit nila sa pagbabahay-bahay para sa paghahatid ng basic health services sa kanilang lugar. Masaya po ako na binibahagi sa aking mga Go Bikers ang mga bisikleta nito mula sa aking opisina. Kaya ito po makatulong sa inyong inisyatibo maghatid ng healthcare services sa ating mga kababayan sa gitna ng pandemya. Bilang mga youth community responders, sana po ay magpatuloy ng mga magandang programa na simulan na dahil napakalakot po ng tulong na naibigay ninyo sa inyong mga komunidad. Agad po rin po magamit ninyo ang mga bisikleta ito para mas marami pa kayong matulungan.
Para mapalakas pa ang kanilang resistensya, binigyan din sila ng mga vitamins at mga gamit para hindi mahawa ng COVID-19 gaya ng mask at face shield. Bukod pa sa mga grocery pack, pagkain at sapatos. Naroon din ang mga taga-DSWD para umasiste sa ilan nilang pangangailangan. Nagatid naman ng tulong ang outreach team ni Senador Bongo sa mga nasalanta ng bagyong Vicky sa Tago, Surigao del Sur. Kaya naman, lubos ang pasasalamat ng mga ito. Panuurin po natin ito. Markado na ang December 18 sa kalendaryo ng senior high school teacher na si Charlie Bongkayaw kada taon. Sa kasagsagan kasi ng pananalasa ng bagyong Vicky noong nakarang taon sa bayan ng Tago, Surigao del Sur, nalunod ang kanyang ama habang pauwi mula sa bukid. Ang papa may pag-uli, so nalunod yun siya. So, ang among Pasko, nag-morning. So pagkaugma, gitawagan na dahil nga, nandito na dahil ang katayang lawas ng papa. Tulad ng maraming taga-Tago sa Surigao del Sur na labis na naapektuhan ng mga pagbahadulot ng ulan na dala ng bagyo, tanggap na ni Charlie ang sinapit ng ama. Kahit papano ay naibsanan niya ang pagdadalamhati nila sa dami ng nakiramay at mga tulong na dumating sa kanila. Kamakailan, naidagdag dito ang tulong na dala ng outreach team ni Senador Bongo. Dala ang mga grocery pack, gamot, vitamins, mask at face shield. Kasama si Charlie sa 500 residente ng Tago na nahatiran ng tulong. Salamat po ko sa mga tabang na miabot, labi na kang Senator Bongo, karon nga ni. Dako kayo katabang ang iyahang pag-assist sa nabiktima ng bagyo ng Vicky. Sa hiwalay na distribution ng tulong, nasa 500 residente rin sa bayan ng Tagbina ang tumanggap ng mga tulong na dala ng tanggapan ng senador. May ilang tumanggap ng bike at tablets. At tulad sa mga residente ng Tago, naroon din sa Tagbina ang mga kinatawan ng DSWD para mag-abot ng pinansyal na tulong at family food packs. Ang TESDA, National Housing Authority at DTI naman ay nagsagawa ng assessment sa mga benepisyaryo mula sa dalawang bayan para sa ibibigay nilang tulong sa pagbangon ng mga nasalanta ng bagyo noong Disyembre. Salamat po sa iyo na dalawa po sa bayan. Lagi na sa daman ng mga bukas at maraming tao po sa pagbinak. Lalo sa mga afektasyon tao sa Salamat ko kang Senador Bongo sa among nadawat karon nga kuan kani akong nadawat nga tablet na magamit ako sa akong anak o kanang madawat ko sa mga cash nga 3,000. Kadiligid mo na mo, pasaddan. Kita mga taga Mindanao, mga Bisaya ka. Kami ni Presidente Duterte, naami din mga taga Mindanao para sa inyo. May ilang bansa na po ang nagbabakuna kontra COVID-19. Isa na po dito ang Estados Unidos na nakapagbigay ng unang dose sa halos 9 milyong katao. Kasama na po yan ang ilan nating kababayan na health workers doon. Kaugnay po niya makakausap natin sina Dr. Frederick Troncales at Mr. Dennis Ondevilla, mga Filipino frontliners po sa USA. Maganda umaga po mula dito sa Pilipinas, Doc Frederick at Sir Dennis. Magandang umaga din sa inyo. Opo, Dr. Frederick, ano pong klase? Good morning, Yusek. Ano pong klase ng bakuna, Doc Frederick, ang binigay sa inyo? At nakaranas po ba kayo ng side effects? Ito po yung mga unang tanong. Yeah, so nabakunahan ako ng second dose actually nung Friday. First dose ko nung January 18. So as far as side effects, yung unang bakuna ko nung December 18, so mukhang masakit yung braso ko nung una. Tumagal ito ng mga 24 hours. Nung Friday naman, nung second na bakuna ko, mas malakas in terms of dun sa severity ng sakit nung injection ng bakuna. Mas medyo may konting panghihina ako ng isang araw. Pero nung after 24-36 hours ng pagkabakuna, gumanda na rin yung pakiramdam ko. So Opo. yes, may konting side effects pero tolerable naman. Opo. Doc Frederick, pwede po ba natin banggitin kung anong po klase pong bakuna itinurok sa inyo?
Yes. So ang binakunahan sa akin, yung Pfizer na vaccine, ito yung isang unang bakuna na in-approve ng FDA under emergency use authorization dito sa Estados Unidos. Opo. Kaparehong bakuna rin po ba itinurok sa inyo, Sir Dennis? At pang ilang dose na po ang na-administer sa inyo? Kailan daw po in case yung susunod? Sir Dennis? Like Doc Frederick, I had my unang vaccine ko, nakuha ko nung December 30th kasi kasama ako dun sa phase 1B nung second week nung nag-roll out yung vaccine. Makukuha ko yung second dosage ko by January 19, so a week, almost like a week from now. Sir Dennis, may tanong at saka Doc Frederick, may tanong po si Red Mendoza ng Manila Times. Ito po yung mga kasamahan nating media dito sa Pilipinas. Ano daw po yung naramdaman yung side effect nung kinuha nyo ang COVID vaccine at ma-assure po ba ang mga kababayan natin na ito ay ligtas? Although may sinabi na po si Doc Frederick, pwede makuha ko pa rin po yung sagot ninyo sa tanong ng ating kasamang si Red Mendoza. Doc Frederick, at susunod po si Sir Dennis. Magandang katanungan yan. Sinasabi ko na yung mga side effects as far as the pagbakuna ng COVID-19 vaccine, tolerable naman ito. Ang mga karaniwang side effects are yung sakit or pain along the injection site. Merong mga iba medyo nagkakaroon ng headache. And then, as far as fatigue or medyo panghihina, medyo naranasan din yan ng mga nabakunahan. Pero typically, nagre-resolve naman to after 24 to 48 hours. Yung pangalawang bakuna, nung Friday, second dose ko, mas medyo slightly mas matindi ng kaunti yung pagbakuna sa arm ko na mas medyo parang pasa o bugbog yung pakiramdam. Pero after again 24-36 hours, nawala naman yung side effect. And base naman sa mga studies na lumabas nga dito sa mga milyon na nabakunahan dito sa Amerika, wala naman talagang in terms of severe side effect na naranasan ang mga nabakunahan. Yung mga iba, merong konting allergic reaction na naresolve pa naman na pagbibigay ng antihistamine, steroid, at monitoring sa emergency room. So, meron mga kaunting allergy, pero for the most part, ito ay tolerable in terms of sa vaccination. Opo, Sir Dennis? So, i-confirm ko lang like Doc Frederick, yung injection site, basically yun yung aking dinaramdaman. When I had yung aking bakuna, masakit yung injection site, yung part ng injection site within a day or two. Pero unti-unti naman nawawala. But with Doc Frederick, ako nagkaroon ako ng kind of like lightheadedness and headache. Yun lang yung I guess the symptom o yung reaction doon sa vaccine. I took Tylenol after that. Yung kumbaga yung para dito yung pain reliever tablet. After that wala naman. I'm fine, I'm okay, and I'm waiting. Nag-aantay ako ng pangalawang bakuna. Hindi na ako makapaghintay. Yeah. Opo. Para pa rin kay Sir Dennis, paano po yung prosesong sinusunod dyan sa pagbabakuna? May monitoring po ba after mabakunahan? Pwede rin pong tanong to para kay Dr. Frederick. Unahin ko na muna si Sir Dennis. Yeah. Yes. So, nung unang dosage ng bakuna, nung binigyan kami, meron kaming site kasi nasa county hospital kami sa Los Angeles County, USC. So, with yung mga medical worker na nandoon, 15 minutes pag-stay kayo sa isang lugar ng 15 minutes, definitely may social distancing. Kung meron kang reaction or anything, papadala ka sa ibang healthcare worker sa isang unit. Pero kung okay ka na, you can go on your own. Nakakaalis ka na, gagawin mo na yung mga dapat mong gawin sa araw na yun. Okay. Yun yung proseso.
Opo. Sir Dennis, ang alam ko, ikaw ay nagkaroon din ba ng direct contact din sa nagpa-positive na inmate dyan sa inyong lugar? So, paano mo ginagawa ito na talagang hindi ka maapektuhan? Ngayon ba ay naging confident ka dahil naturukan ka na rin ng bakuna? Yung fear mas nawala nung naturukan ako ng unang dosage ng bakuna. Nung una, syempre, araw-araw, marami kaming mga inmates na dumarating kasi nagtatrabaho ako sa Department of Health Services under Correctional Health ng Correctional Facility ng Los Angeles. Medyo yung takot, yung pangamba nandoon, lalo na kasi hindi lang para sa sarili ko, meron akong kasama yung aking tatay na medyo vulnerable sa COVID na virus. So, yun yung isa sa mga rason kasi nung naka-receive kami ng email na sa yung mga workforce members na pwede na kami magpa-vaccine, nag-opt-in ako, umoo kagad ako, nag-agree ako na magpa-vaccine. Not only para sa sarili ko, para na rin sa, protection sa tatay ko. So, yung daily, yung pakikisalimuha dun sa mga inmates kasi syempre, araw-araw nagre-release planning, yun yung trabaho ko dito, nagbibigay ng mga programa, yung social services, medical and mental health sa mga inmates. Yun yung nung nagkaroon ako ng bakuna, ngayon I think I feel more na confident ako, komportable na makisalimuha sa kanila. Kay Doc Frederick, paano nyo po minomonitor yung iba pang nabakunahan na ng laban sa COVID-19? At ito po bang mga side effects, normal po ba itong mga ganitong klase? Okay, good question yan. So, actually, dahil under emergency use authorization pa nga ang coronavirus vaccine dito, in both Pfizer at Moderna, sobrang closely minomonitor ang side effects. So, katulad nga ng sinabi na after na nabakunahan ako, 15 minutes kami minomonitor sa site mismo kung magkakaroon kami ng allergic reaction. Tapos, enrolled rin kami sa app sa aming telepono na every day, since nung time na kami pinakunahan, nag-check-in kami dun sa app na program kung nagkakaroon kami ng side effect o symptoms as a result dun sa coronavirus vaccine. So, until now, tuwing alas 2, alas 3 ng hapon, minomonitor kami, chine-check by text, and nagre-respond kami through the app kung meron kaming result na side effect din. Dahil nga, importante na malaman kagad ng gobyerno kung meron bang increase in terms of side effects din. So, I think it's something na malalaman natin. So now, wala naman talagang nakikita na severe side effects so far as related to the COVID vaccine dun sa milyon-milyon na nabakunahan sa amin. Opo, Doc Frederick, dito kasi sa Pilipinas, bukod po sa national government, ay nagpahayag na po ng kanya-kanyang interes ng pagbili ang mga lokal na pamahalaan, maging ang pribadong sektor. Ganyan din po ba sa Amerika? At saan po galing yung bakuna? Sa federal government po ba? O sa state? O sa mismong mga employers? Okay, so kasi dito, centralized yung pag-procure ng coronavirus vaccine. So under the Operation Warp Speed, nung time nung dinedevelop yung mga iba't ibang vaccines available, nag-fund na yung gobyerno ng Amerika para suportahan iba't ibang potential na vaccine products din. So nung na-approve nga yung Moderna, meron ng allotted na fund dito. At ayun ang dinidistribute. So yung bakuna ibinibigay na libre at yung federal government ang nagde-decide in terms of ilan ang makukuha ng bawat state at minomonitor nila dun sa mga nabigay na nila sa bawat state, ilan ang nagamit na. So actively yan minomonitor at centralized ang procurement at distribution sa mga iba't ibang states. Pagdating sa iba't ibang states naman, yung mga Department of Health ng kanya-kanyang state ang responsable naman na magbigay sa iba't ibang ospital at iba't ibang ospital
responsible naman para gawin yung programa para i-distribute sa kanya-kanyang community. Okay. Opo, para po sa inyong dalawa ito, naunahin ko lang po si Doc Frederick, meron po ba kayong words of encouragement para sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas na may agam-agam o doubts pa rin po sa pagbabakuna? Doc Frederick. Okay, so masasabi ko sa ating mga kababayan, at some point, lahat tayo, importante tayo magkaroon ng immunity dito sa coronavirus kasi ito ay isang pandemic at ito isang virus na hindi pa talaga na nakikita ng ating mga katawan. So kailangan tayo lahat mag-develop ng immunity or antibodies. Dalawang klase lang ang klaseng antibodies na pwedeng makuha. Sa isang klase is magkaroon ka ng infeksyon sa coronavirus at hopefully ikaw ay mag-recover or gumaling. Ang pangalawang way na para magkaroon ka ng antibody or immunity sa coronavirus ay through vaccination. So, sa palagay ko at sa decision ko, mas gugustuhin ko na magkaroon ng vaccination at magkaroon ng antibodies para labanan itong coronavirus. So, naiintindihan ko yung mga hesitancy ng mga ibang tao, kababayan, pero isipin natin na kailangan tayo lahat para ultimately malabanan itong coronavirus ay kailangan nating mabakunahan. Opo, Sir Dennis. Yeah, Yusek. Sa mga kababayan nating Pilipino, masasabi ko lang, magbasa-basa tayo ng marami ng research na nandyan sa online. Huwag lang tayo magbase sa mga Facebook posts or mga memes or kung ano-anong balita. Magbasa tayo ng sarili natin, alamin natin kung ano ang epekto ng COVID vaccine. And ang mga healthcare professional natin sa Pilipinas, alam ko na magagaling din at ipapaintindi rin nila kung ano yung mga reaksyon ng bawat tao sa mga bakunang to. Tulad ng sinabi ko kanina, ang pagbabakuna hindi lang naman para sa sarili natin, para rin natin protektahan yung mga mahal natin sa buhay. So, yun lang, isipin natin, hindi lang yung sarili natin, isipin din natin yung ibang tao. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Frederick Troncales at Mr. Dennis Ondevilla mula po sa USA. Mabuhay po kayo at stay safe po. Maraming salamat. Salamat. Samantala, ano na nga ba ang lagay ng ating bansa kaugnay sa COVID-19 perspective po ng World Health Organization? Pulpurian ay makapanayam natin ang WHO representative to the Philippines na si Dr. Rabindra Abeya Singh. Good morning, Dr. Rabi. Good morning. Happy to be back. Our health department and the people from the academe expect a rise in COVID-19 infection. DOH confirmed that the surge of cases will manifest this week. And yesterday, the number of new cases breached the 2,000 level once again. From WHO's point of view, is the Philippines ready for this situation? Secretary Andana, we have told from the beginning of this pandemic that this virus is transmitted when people come into close contact. That is why physical distancing was advocated right from the beginning as a control measure. We've seen over the holiday season that these physical distancing requirements have not been followed. There have been a lot of movement, a lot of get-together, and we've seen most recently on Saturday with the Translación in Manila, a massive get-together of people violating the physical distancing needs. This kind of close contact will give rise for further transmission of the virus, for further infection of new people. So it is inevitable that the Philippines is going to see an increase of cases. We have been working with the DOH to keep people informed on the need to follow the physical distancing, to follow the key guidelines on wearing face masks, face shields,
and hand hygiene to minimize this risk. Now the question is, with the increased transmission that we are seeing, how fast can we bring that under control? How ready is the Philippines? And again, it comes to the systems that have been used since January last year to suppress transmission. Again, we advocate that we need to push for very early identification of cases, the sharing of that information with the contact tracing team so that effective early contact tracing and management of contacts and potentially infected people can be done effectively so that the chains of transmission are interrupted. This is critical, and we believe that with the holiday season, some of the cadres that were recruited for contact tracing and management are still awaiting contract renewals. This could hamper having an effective response to this surge, and it is critically important that the DOH and the LGUs put in place mechanisms to already initiate those early actions so that further transmission can be reduced, suppressed through early quarantining, early isolation, early testing, sharing of information, not only with the relevant surveillance units, but also with the community at large so that the community can avoid those 3C situations where we know that increased transmission happens so that we can bring this situation rapidly under control. Thank you. United Kingdom, Japan, Thailand, and other countries have also experienced a new wave of COVID-19 cases, and they are now imposing another round of lockdowns. Why is it happening across the globe, and should the Philippines impose again a strict quarantine protocol? So we've seen that since the announcement of the new variant on the 14th of December, many countries have implemented stringent measures to reduce the likelihood of importation of these new variants, which are recognized as having increased transmissibility. WHO would like to reiterate that even for these new variants, the measures that we've been advocating from the beginning of the pandemic are the mainstay, are effective, and need to be implemented with increased vigor and discipline so that we can delay the introduction of this virus, and when the virus is introduced, so that we can manage it well. In this regards, the Philippines has been implementing more stringent procedures at the points of entry and also relating to contact tracing. These efforts need to be doubled. The whole idea of the pandemic response that WHO has been supporting the government of Philippines is to minimize the economic impact and minimize the deaths so that we can keep the country open and functioning. So it is now time that we use those efforts to prevent the need for another big lockdown by initiating early action to identify and suppress potential increases in transmission, whether they are due to the wild type or due to the new variants. Philippines have more than 100 million population. Currently, the government is eyeing to inoculate 50 to 70 million Filipinos this year. Will it be enough to eradicate COVID-19 infection in the country? So that's a good question, Martin, and thank you for that question. Let me start by approaching this question from another angle. What we have now are vaccines that are being authorized for emergency use. These vaccines have been shown to be effective in reducing deaths and reducing severe disease. Not all of them have been shown to be effective in reducing transmission.
So the key issue is that these vaccines that are granted for emergency use listing and use is because they have not gone through the stringent safety assessments that are normally required, which normally happen with normal products because of the pandemic. And in the case of the Philippines also, the vaccines that will be introduced need to be used so that we can minimize the impact of the pandemic by protecting the most at risk, meaning the frontline healthcare workers, particularly, but also protecting the most vulnerable, the elderly, and people suffering with comorbidities. In this way, if we use the vaccines in a very careful way, we can, and targeting them for the high transmission areas initially, we could then minimize the impact of the pandemic and hopefully bring back economic activity early. The vaccine rollout is going to take time because on the global scale, vaccines are not available to roll out immediately. So there's going to be many types of vaccines that will need to be accommodated. There's going to be different conditions necessary for the administration and storage of those vaccines. But the key issue is that we have, and the Philippines does have a plan where we are looking at early implementation and early maximizing of the impact of the vaccine. So these are good things. The government is advocating a whole of society, whole of government vaccine rollout plan. This is good. This needs to be built upon so that we can maximize the benefit and bring back economic activity and reduce the deaths from this pandemic. Let's entertain questions from our media partners. Yusek Rocky, please go ahead. Thank you, Secretary Martin. Good morning, Dr. Ravi. We have a question from Joseph Morong of GMA 7. Is it safe to use Sinovac in the Philippines? How about Sinopharm? I would not refer to each of the individual brands of vaccines because many of these vaccines are currently still under evaluation by their national regulatory authorities and by stringent regulatory authorities in countries that are recognized to have these. From a WHO's perspective, we have currently granted emergency use listing only for the Pfizer-BioNTech vaccine. WHO is currently reviewing several other candidate vaccines, including the Sinovac vaccine, and once the emergency use listing is authorized by WHO, we will be in a better position to comment about them. We have a question from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. The World Health Organization is studying the recommendation to exclude children under 16 years old from the COVID-19 vaccination program. Will the results of further studies on the matter be available soon? Thank you, Rocky. As I mentioned already, the vaccines are currently cleared for emergency use listing, and the trials did not involve children because of the lower risk of disease in children, but also because of the critical importance of ensuring the vaccines are safe in the first place among adults before they are tried on children. So what we have now is a clearance for the use of vaccines in people above 16 years. As time goes, as global experience increases, it will become clear whether these vaccines can be used for children and whether they are safe and effective. Once we have that evidence, we can consider the option for vaccinating children. But this is a process that is ongoing. We are closely working with the vaccine manufacturers, the academia and the research partners to better understand this. But the key issue is that that is going to take time, and maybe in a few months we will have better evidence to confidently say that these vaccines are safe and effective for children.
Okay, another question from Joseph Morom, Dr. Rabi from GMA7. Why can't the WHO grant emergency use authorization for Sinovac or for Sinopharm? Confirm that the relevant dossier was shared with WHO only last week, and so we will need some time for review of the dossier and for site visits which WHO undertakes. Once this process is completed, WHO will grant, based on it meeting the requirements, will grant emergency use listing for Sinovac if that process is found to be satisfactory. From Red Mendoza of Manila Times, multiple public opinion surveys have shown that Filipinos are still worried about the future vaccination program against COVID. How is the WHO addressing this? Yes, we are very much aware of a Pulse Asia survey which showed that the acceptance for a vaccine, COVID-19 vaccine, is quite low in the Philippines. I'd like to draw attention to the fact that the Pulse Asia survey was conducted at the end of November, before the 2nd of December, and that was the time when we did not have emergency use authorization for any of the COVID vaccines. So that question was asked in a space where nobody knew about the possibility of COVID-19 vaccines becoming available so soon, and about their safety and use in other countries. So we need to revisit this question again. We know that there is vaccine hesitancy in the Philippines. We need to be clear and transparent with the Filipino public that these vaccines are not authorized, given market authorization, because they are still under emergency use listing. And that is why it is necessary for countries to have in place systems to monitor potential side effects and report those, and that is why we have an emergency use listing, and that is why the vaccines are being used advocated for use in places where we need to rapidly bring under control the pandemic. Opo, still from Red Mendoza, almost a year since the Philippines detected its first COVID case. How would the WHO assess the overall response? Is the country's response adequate enough to combat future pandemics? The country has been gradually improving its capacity to respond, as is with many other countries. We found that the Philippines also was challenged with the advent of the pandemic, and of course its very close proximity to the origin of the pandemic meant that there was increased transmission because of the very close exchange and movement of people between the origin and here. But over the months, we've seen that the Philippines gradually increasing its capacity to address the challenge of this pandemic, and we hope that those capacities can be established and strengthened and systematized so that the country will be ready to deal not only with this pandemic but with possible future pandemics. What is your message to the Filipino people who are still afraid of the pandemic and its effects? Our message is the same. We have reiterated from the beginning of this pandemic that it is incumbent upon each one of us to do everything possible to limit the transmission. We cannot expect governments or local government units to help control the pandemic. It is incumbent upon all of us to adopt the behaviors and the practices that are necessary to interrupt the chains of transmission by practicing frequent hand hygiene, the wearing of masks and face shields as appropriate, the physical distancing, and the avoiding especially of those situations that give rise to increased transmission. I refer particularly to those three situations: closed areas, crowded situations, close contact. We need to minimize these so that we can interrupt the transmission, because if we avoid this, the virus cannot go from one person to another person. We minimize that,
and we break the chains of transmission. This is the message that we reiterate again, and even with the introduction of the vaccines, we will need to continue these behaviors and practices till all of the people that require vaccination are vaccinated, because the vaccine is just one tool in the arsenal against COVID-19. Just because people are vaccinated, it does not mean that we can give up these key behaviors. Thank you very much, Dr. Rabi of the WHO. Please stay safe, sir. Thank you, Martin. Have a good day. Samantala, naglabas ang Department of Health na isang anunsyo tungkol sa di umano'y kumakalat na bagong strain ng COVID-19 dito sa National Capital Region. Paglilinaw po ng kagawaran, wala pa silang nadedetect na bagong strain ng COVID-19 sa bansa at patuloy po ang pakikipag-ugnayan nila sa Philippine Genome Center para masiguro ito. Nakikiusap rin po ang Department of Health sa publiko na huwag nang magpakalat ng pekeng impormasyon para iwasan po ang pagkalito at pangamba ng nakakarami. Patuloy rin daw sisiguraduhin ang pagsunod sa minimum public health standards dahil ito po ang pinakamabisang pag-iwas na magagawa natin laban sa COVID-19 at sa bagong variant nito. Samantala, kamakailan lamang po ay itinalagang bagong Metro Manila Development Authority Chairman si dating Mandaluyong City Mayor Benjamin Benhar Abalos Jr. Minsan na rin pong namuno ang kanyang ama sa ahensya, kaya po sa pagbabalik ng isang Abalos sa pwesto, ano po ang dala niyang plano sa MMDA? Alamin po natin yan ngayong umaga. Magandang araw po sa inyo, newly appointed Chairman Benhar Abalos Jr. Magandang araw po at sa mga nanonood, magandang araw po sa inyo lahat. Opo, kasama rin po natin si Secretary Martin Andanar. Congratulations po sa inyong appointment, Chairman. Secretary? Okay. Chairman, ayon po kay President Chief Legal Counsel Salvador Panelo, kayo po ay qualified to succeed and capable to continue the good works of the late Brigadier General Danilo Lim. Ano nga po ang programa po ng namayapang General Danny Lim? Yung balak niyo daw po ipagpatuloy sa inyong termino. Unang-una, gusto ko magpasalamat, of course, sa tiwala binigay sa akin ng ating Presidente po Iskela Senator Bongo at sa inyo po lahat. In fact, dahil pagsumpa ko po kagabi, isa lang po ang sinabi sa akin ng Presidente, just do all your best for the country. Pangalawa po, talaga pong napakalaking sapatos ang aking pupunuin, napakagaling po ng pamunuan ni General Lim at ng kanyang grupo. No? Napakaganda. There will be continuity here, I promise you that. No? Of course, right now, nire-review po lahat ng mga projects at mga plano. Humingi po ako ng report sa bawat isa. Pero isa na po mapapangako ko, I will try and do all my best para gumanda po ang serbisyo dito po sa kamay nilaan ng MMDA. Opo, Chairman, ang tatay po ninyo na si Benjamin Abalos po ay tinalaga rin ng MMDA Chairman noon. Ano po yung mga natutuhan ninyo noon sa pamumuno niya na maaari nyo po mai-apply sa pagiging MMDA Chairman ngayon? Alam nyo, ako po, no, sa tatay ko, pinapangaralan niya ako. Naging alkalde rin po ako ng 15 taon, naging congressman din po ako. Close to 20 years of public service. If there's anything na natutunan ko po rito ay number one, kung meron kang programa o problema, just importante communication sa tao. Kunin mo ang kanilang opinion, ang mga suggestion, and then pagkatapos ito, you go through a process. It's called a due process. And then, gumawa ka ng pag-aaral. At kung tingin mo tama ito, after consulting with everyone, kinonsult mo tao, bilaba mo, and communication, then, dyan ang papasok ang political will. At the end of the day, what is important is a performance, output. Sabi ko nga nung araw, ang aking motto ay gawa, hindi salita. Because performance speaks. That is very important. Maski ano pang idagdag mo, at the end of the day, people will judge you kung anong nagawa. Opo, Chairperson Abalos, kasama na po natin ulit si Secretary Martin Andanar. Secretary? Nung kayo po ay namumuno sa Mandaluyong, ay ipinatupad ninyo yung ban sa riding in tandem motor cyclists.
And para din maiwasan ang krimen, lalong-lalo na yung mga riding in tandem, no? Marami pong nagtatanong kung ito po ba ay papatupad din ninyo sa buong Metro Manila. Sir, wala. Nako, I'm sorry, sir. can you hear me, Chairman? Okay na po, okay na po. Sir, magandang araw po. Rocky, can I turn it over to you kasi hindi ko rin marinig si Chairman from my end. Okay, Secretary, ito po, Chairperson Abalos, nung po ay kayo namuno sa Mandaluyong, may pinatupad kayong ban sa riding in tandem motorcyclist as a crime prevention measure. Kung may plano daw po kayong ipatupad din ito sa ngayon. Alam niyo po, yung kasaysayan noon ay halos 10 taon, more than 10 years kung di ako nagkakamali. At that time, ang apprehension rate ng krimen noon na ginagamit ng motorsiklo ay wala pang 1%. At grabe po ang violence ng araw. Halos siguro in 1 week, 5 beses may isang insidente. It was an issue na hindi lang ang Mandaluyong, kundi ang buong kamay nilaan. Ako po ay mapalad at galing po ako sa United Nations, sa Colombia, sa Medellin. At nung araw ko, nakita ko dun yung practice ng tinatawag na riding in tandem. So, binigyan nila yung data sa akin, pinag-aralan nila, at sinabi nila sa akin sa Colombia na ito yung nagagamit doon. So, ang sabi ko sa sarili ko, I mean, why not try it? No? Kasi alam ko na ron, once gagawin ko ito sa Mandaluyong, sabot-saring batikos, no? Sabot-saring opinion, no? Baka madimanda pa ako rito. Pero at that time, no? If you have a solution, kailangan harapin mo eh. Yan ang posisyon ng isang leader eh. In-apply po namin. At ang pangako sa taga Mandaluyong, if I will fail, maski just give me one month, if I will fail, tatanggalin ko. Alam niyo po kung ano nangyari? From a high of so many things, halos 100% nawala po, halos 90% nawala ang krimen ng riding in tandem sa Mandaluyong. No? So, it has served its purpose. At dahil po rito na it has served its purpose, tinanggal na rin po namin ito. Dahil yung po ang pinangako ko, no, once kailangan mangyari po ito na may solusyon at magawa na po namin, pwede na po namin tanggalin later on. Opo. Chairperson Abalos, yung Pilipinas po was cited again sa isa pong bagong survey na kabilang sa top 10 na may worst traffic sa buong mundo. Ito po ay lagi na napakalaki pong task para sa inyo po na dapat resolbahin ng isang MMDA chairperson. Ano po ang plano ninyo sa problema ng traffic sa Metro Manila? Well, alam niyo po, ang traffic ay maraming factors. Number one, dumadami sasakyan, dumadami populasyon, at kailangan mo na maraming mga tinatawag nating teknolohiya, kamukha ng mga LRT, mga mass transport, no? And of course, the building of more roads, no? You must really keep it up, no? Kung kaya't napakapalad ko po naman dahil napaka-competent ng grupo po ng General Lim, Chairman Lim, no? Andito po sila GM Jojo Garcia, the whole team po nila, no? Ang sa akin lang, number one, si Mr. Ramon Angpo, ang NLEX at SLEX ay mag-open na po, magdidikit na po yan. Effectively, it could decongest, the very least is about 30% of the whole of EDSA. No? So, we could not focus on the bus lanes. Sa ngayon po, iniwan ko po ng report, gusto kong makita kung ano pong performance talaga ng bus lanes, and probably we could just improve on these things. Pangalawa, siguro with the bus lanes, what is important ay yung unang-una yung tinatawag na U-turn slots. So, kausap po si GM at of course, kailangan po namin ang tulong nito ng Department of Transportation because this is the project, kami uma-assist lamang. Ang napakabait pong Secretary Tugade. Mag-uusap po kami sa Miyerkules, and of course, ang CHPG. No? We should really coordinate with different agencies. So, pagdating po sa U-turn slot, ang project po rito will be an elevated bus ramp. Anong ibig sabihin? Basta, pagdating sa kanto ng U-turn, kung meron ka elevation na ang bus ay doon tataas, makakapag-U-turn na po ang mga sasakyan on these sensitive corners. No? So, with this, I do hope it will really be a solution here. At, of course, once magawa na po yun,
meron ka ng NLEX and SLEX, gumanda na ang bus lane mo, importante naman ang convenience ng mga pasahero na sasakyan. Ano ibig sabihin? Sana yung escalator, elevator, dapat gumana po lahat yan. And then later on, no, kung lumuwang na talaga ang EDSA, siguro ang mga motorsiklo ay pwede naman sa kanan na. Kasi alam nyo, nakakatakot din ko minsan yung disgrasya, yung aksidente ang nakakatakot po rito, lalo na kung umuulan. No? Kung lumuwang na yan, maaaring ang motorsiklo, pag-aaralan po namin yan. Ayokong mangako sa ngayon because I have to go through these studies, pero ang first impression ko ay kung ang motorsiklo mailagay sa kanan, mas safer, mas maganda, at kung talagang lumuwang, why not a bike lane later on? And still, nabasa ko kasi dati na mayroong plano for a pedestrian overpass. Ano ibig sabihin po nito? Ako po ay talagang gusto ko yung lalakad. Basta nasa ibang bansa ako o maski dito, lakad ako ng lakad. No? In fact, I run for almost 6 kilometers every day. Gusto ko pinapawisan ako eh. Ngayon, kung ito'y magagawa natin sa Kalakang Maynila, ang laking bagay. At napakaganda ng plano ng Department of Transportation dito kay Secretary Tugade. Ipa-follow up ko po ito. Itong elevated pedestrian. Isipin nyo kung buong EDSA meron ganito. Siguro mas maganda na makakapaglakad ka, nabibubong ka, hindi ka mamumroblema sa init, hindi ka mamumroblema sa ulan, no? So all of these things should be harmonized. Again, no, it needs coordination not only between MMDA together with the other agencies, but most importantly, yung pong mga boss ko, yung mga mayors of Metro Manila, dapat siguro ay i-coordinate namin lahat ng urban planning po nila para magkaroon talaga ng harmony ang buong Kalakang Maynila. Opo, Chairperson Abalos, may tanong po ang ating kasamahan sa media para sa inyo. Tanong po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, as the new MMDA head, will there be significant changes in the policies and programs of MMDA? And what can the general public expect in terms of better traffic management? Well, ako may kasabihan sa sarili ko, do not ever rest on your laurels, no? But everything that we have right now, at kung maganda naman, why do we have to reinvent the wheel? Let's continue with the programs, let's continue with the policies, and let's review things. Kung talagang kulang po ito, pagandahin pa natin lalo ito. Pero always, parati nag-iiba, maraming factors po rito. Siguro after we've done with the traffic and the flooding, siguro para sa akin is also about the greening. Iba yung maluwang ka na, maganda yung simoy ng hangin, marami kang mga puno, huwag na lang puno, maski halaman na lang dito along EDSA at mate-congestion. But sa mga nakikinig po, ito lang gusto ko sabihin. Maski anong magandang plano, maski anong galing ng leader, ang pinaka-importante ay ang attitude ng bawat isang mamamayan. Isipin niyo kung lahat lang susunod, kung lahat lang disiplinado, kung lahat lang responsable, yan ang solusyon ng batas. Maski itong COVID na to kung lahat lang nagmamask, kung lahat lang nag-alcohol, gawin natin ito, maniwala kayo. Maski yung bakuna, baka mamaya, minimal na lang ang sakit So, all that we have to do in all the things that we, be it transportation, be it traffic, be it flooding, yung mga pagtatapon ng basura, be it maski itong COVID na ito, importante ang attitude ng bawat mamamayan ng ating bansa. Opo, That is important. May pahabol lang po, Chairperson. Kailan niyo daw po pupulungin ang Metro Mayors? Well, yes, the sooner, ito, within the week, meron na po pagpupulong yan. At regular naman po yan, no? Si GM Jojo Garcia po ang katulong po natin dyan. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. MMDA Chairperson Abalos Jr., mabuhay po kayo. And again, congratulations po sa inyo. Thank you. Samantala, balita mo mula sa Cordillera Region, Cordillera Recovery and Resiliency Program for COVID-19, pinaigting ang detalye sa report ni Eddie Carta. Yes, may pagkabigat na Yusik Rocky, Secretary Martin. Ngayong linggo nga ang nakadakdang pagpupulong at dialogo ng Technical Working Group para sa pagpapaigting ng Regional Recovery Plan at sa muling pagbangon ng Cordillera dulot ng COVID-19 pandemic.
Bilang lead agency ng recovery, pinanindigan mismo ng Chairperson Regional Task Force for COVID-19 at Direktor ng OCD Cordillera Albert Mogul na patuloy ang kanilang maigting na pagtutok sa mga pamamaraang maiangat ang ekonomiya at kabuhayan ng nakararami dito sa resyon sa gitna ng pandemyang kinakaharap. Ayon pa kay Mogul, ang pangunahing hakbang ay nakabase sa Regional Recovery Program o RRP na kung saan ay kabilang ang DOH, DTI, DPWH, DOT at iba pang ahensya sa layuning ito. Nung mga last quarter ng 2020, meron na pong naka-full swing na nakapag-implement ng project based on the of our RRP. Sa panig ng Regional Development Council Vice Chair at NEDACAR Director Milagros Rimando, social and economic condition ng resyon ang mababantayan ngayong new normal, kasabay sa pagbibigay pugay sa mga local government units sa kanilang malaking ambag at